Ganda dito guys. Boying's Resort. Wala sa may San Pablo. Fresco, mapuno. Pwede mag-camping. Napaka-fresco. Sarap dito. Pool. Ayun, ihaw. Yan o, isda o. Ang lalaki. Ang gaganda ng isda, lalaki. Pag ihaw. Tawag isda, oo. Sarap dito oh. Preskong presko. Pero ba ganito? Tubig din. Alam ko hot spring. Naliliit nila. Hindi yung maganda eh. May bilog sa noo. Ayun oh. Ano yung patay? Alam ko mo shark po yan eh. Yung ganyan. Kamag-anak ng shark. Yun, oh. Pero yung pampet. Okay oh. Ayun, talagang bukay daw yun. Native naman ako. Ganda dito. May mga cottages. May room. Mga kubo-kubo. CR, basketball court. Pwede pumanik dun sa taas. Ang maganda eh. Ayan o. Camping area sa taas. Boying Resort. Pwede mo pumanik sa taas kuya? Okay. May ginagawa pa. Farm. Parang camping area, no? Pwede mag-camping. Ganda dito. Pero pwede naman mag-video. Okay, thank you. Basta huwag lang kaya kasi may balong kailay. Ako. Sige. Meron nga rin dun, no? Pasukan dun, liblib. Ganda dito, guys, oh. Nakaka-relax, no? Wow, grabe ahon. Ahon. Ayun, yung sa may Mount Bulalo, parang ganitong lalakarin mo kuya. Ganito? Oo, ganito nga. Madugo pala. Tugod ka lang. Ayan, kanya tayo sa taas. Mga 45 degrees na to. Gradient. Oo. Ayan, oh. Taas na kami. Whew. Ayan. Dito na. Hingal ah.